Hey, so what's up? Good morning mga ka-uplok. So retake tayo kasi mali ang una nating video eh. So ngayong araw na to, punta tayo sa camping site. Oo. So matarik 'yon, matarik sabi ni Uplok. First time ko rin 'yon. 10 kilometers. Kano? So yun guys, 10 kilometers daw. So try natin. Yo, what's up? Wrong turn. Uplokers, you're vlogging my vlog, bro. Yeah. Pinapakinggan ka lang namin. Tuloy lang. Ito guys, yan. Nakita nyo naman dito sa lugar. Parang wrong turn. Mapa yan. Yung parang... So ito. Para siyang blueprint ng dam nila. May dam kasi sila dito. Dito, yun. Ayan nga, yung karatula. Makikita nyo dito. Papakita ko sa inyo kung gaano katarik, gaano kahaba yung akyatan. May knowledge tayong makukuha nito. Magkukuha ako ng video para sa inyo sa overall climb natin. So, kasi hindi naman highway, so pwede tayo gumamit ng cellphone. Makinig lang kayo kay Kuya Joe. Makinig kay Kuya Joe! Tawang-tawa si Yoyo. Tumatawa lang. Wrong turn! We're going in the wrong turn scenery. So, tara guys. dito na guys, paakyat na kami. So, kita-kits tayo doon sa taas. Kalikasan dito, mga trees nila. Kuya Joe, bye ka na dyan. Buyers.
up now, so makikita natin doon. Oh, napakalawak, no? Ah, ito. Oh? Gwapong bata. So yan guys. Ang layo na. So sabi nila may matarik pa dito. Mga 2 kilometers pa ata. So matarik daw yon. Masakit sa paa. Sakit sa dibdib. Sakit sa dibdib ito. Masakit ang dibdib nito. What's up? What's up? Huwag kang tumalon yo. Putik. Putik. Putik na walang ulan. Kaya ada picture balik. So yun, kung makikita nyo yon expressway, yung may dumadaan na maliliit na langgam. Oh, langgam na yan, di yan mga sasakyan.